Oo. Wala pa mo, ito na. Yes. Ay, may makasalubong tayo. Bale. Parang si Ayo. Yan din. Okay lang. Maintindihan niya tayo. Bakit ang date-date dito ah? Oo. Date-date ako. Kung ka date. Ay, grabe. Anong berry yan? Anong berry yan? Guys, what's this? Parang nakakain. Uy, pwede bumaba. Oo, sige dyan tayo. Ah, Ang lakas mo ka anime. naglakad. Naka 9,000 na tayo. Woo! Ang bilis na lang natin mag... Kaya sa mga timpani hope. Sorry naman. Ano lang. Ashiga kaya eh. Pwede bang ano, balik tayo dito. Ay, hindi. Kala ko pwedeng. Ay, Tapos wala pwede. palang daan, ano? Paano yun? Hindi natin kinain yung lunch natin. Kaya nga, eh, yun yung problema ko rin. Ano, siguro kakainin ko lang, pero hindi ako magra-rice. Pero, sayang kasi ng rice. Oo nga. Pero nakapag ano na rin ako ng rice. Noong time na hindi ko talaga trip yung ulam. Wala. Oh, Parang 1/4 lang ng kanin yung nakain ko. Gulay na lang. Mahal pala nung napkin na nabili natin. may mura. 300 plus pala yun. Ah, yung walang taxi. Ano ba yan? Ay, may nagpipicture doon. Sayang no, hindi pwede pumunta sa ibang kwarto. Mm-mm. Well, yung mga pasaway, pumunta sila sa kwarto ng iba. Mm-mm. May CCTV kaya doon sa ano? Kaya nga eh. May tracker kaya na sa mga binibigay na pagkain. Napraning agad. Parang familiar tong Becky. Ay, hindi. Foresty. Oh. Buti may ganito dito, no? Mm-mm. Eh, konting alam mo yun, kung gusto mo lang mag-ano, unwind. Oo. Pwede rin ano na, mag-jogging dito. Balik-balik lang. Dito ka, Oo. tapos ano, balik ka din sa ano. Oo. Pwede.
Ay, di ka bumili nung ano? Kasi yung dadalhin din sabi ko, sige na. Hindi na ako bibili. Ako ano, Pinilit ko lang ako sa kwarto. pinilit kong bumili eh. Hobby ko ba yan?